Para po sa ating health study sa hapong ito ay atin pong pag-uusapan ang iba't ibang organs ng ating katawan. At para po sa hapong ito ay ating pag-aaralan ang tungkol sa isang organ na hindi po masyadong napag-uusapan at napapansin. Ngunit ito po pala ay mayroong mahalagang role sa ating katawan at kapag hindi po ito napangalagaan ay magkakaroon po tayo ng iba't ibang komplikasyon. May naisip po ba kayong organ na marami po ang nagsasabing wala po itong gamit at hindi po ito ganun kahalaga sa ating katawan? Tama po kayo. Ito po ang ating appendix. Katulad po sa iba't ibang parte ng isang libro, ay meron din po itong isang parte na hindi po masyadong mahalaga, ngunit mayroon din po pala itong gamit. Ito rin po ay tinatawag na appendix. Sa isang libro, ang appendix po ay makikita sa pinakalikod ng isang libro na naglalaman ng mga supplementary materials na hindi po masyadong mahalaga na parte ng isang libro. Ngunit maaari naman po itong magbigay ng mas komprehensibong pangunawa sa mga research problems halimbawa po na masyadong mabigat at mahabang isulat sa mismong nilalaman ng libro. Sa madaling sabi, ay mayroon din po talaga itong purpose at role sa isang libro. Saan po ba matatagpuan ang ating appendix? Ito po ay nakalagay sa dulo ng ating colon o large intestine. Bakit po tayo may appendix? Ang appendix po ay isang parang uod na tube na nakakabit po sa ating large intestine. Ang organ po na ito ay madalas na nasasabihang hindi po masyadong mahalaga at madalas din pong natatanggal o inaopera para hindi po sila magkaroon ng mga komplikasyon o mga sakit sa appendix bago pa man magkasakit ay marami po ang nagpapatanggal na lang nito sa kabilang banda naman po ay marami ng mga modernong pagsusuri ang naniniwala na ngayon na ang appendix po ay marami palang mga pangunahing gawain at functions sa ating katawan at pinaprotektahan daw po nito ang ating katawan mula sa infection. Kaya po pala meron itong mga bahagi sa ating immune system. Marami pong pag-aaral ang naisagawa tungkol sa appendix sa mga nagdaang mga taon na nagpapakita na ito'y nagtataglay din po ng mga lymphoid cells. Ito po ay mga cellular na may bahagi sa pagpuksa sa mga body infections. Ito'y nagpapatunay na ang appendix po ay may pangunahing role sa ating immune system. Ang appendix po ay napag-alaman bilang bahagi sa mucosal immune function. Ang mucosal immune function ay mayroong tatlong main functions. Pinoprotektahan nito ang ating mucous membranes sa anumang microbes o mga viruses na maaari pong makapasok dito at mag po ng infection. Ano po ba ang mucous membranes? Ito po ang mga manipis o payat na mga soft tissue na nakalinya po sa cavities ng ating katawan na nakalagay lamang sa ilalim ng skin at naka-expose sa labas po ng ating katawan o external environment. Upang mas maintindihan po natin ang mucous membranes po ay matatagpuan sa mga sumusunod. Una, matatagpuan po ito sa ating digestive system mula sa mouth hanggang sa anus. Pangalawa po, ito rin po matatagpuan sa ating respiratory system mula sa ating nostrils, sa ating ilong, hanggang sa lungs. Pangatlo, ito po yung nasa ating ding urogenital system. Kabilang po dito ang urethra, bladder, ureter, gayon din po sa uterus at reproductive part ng babae at glands naman po sa mga lalaki. Pangapat, kamanghamangha din po itong nasa ating mga eyelids. At panghuli at panglima, ito po ay yung tatagpuan din po maging sa ating din pong mga tainga. Sa madaling sabi po, ang ating appendix ay kabahagi po sa pagdepensa mula sa mga matitinding infections, viruses, at bacteria kabilang po ito sa ating immune responses. Sa nabanggit po sa mga nagdaang slides, ay nasabi po dito ang role din po ng ating appendix sa ating digestive system. Paano po ito nangyari? Ayon po sa mga pag-aaral mula sa Duke University Medical Center, ang appendix po ay mayroon ngang mga pangunahing gamit. Ito po ay nagpo-produce at nag-iimbak ng good microbes o good bacteria para po sa ating bituka. Ang research team na binubuo ng mga immunologists ay nagsasabing ang ating daw pong digestive system ay rich in bacteria na hindi lamang po harmless ngunit sila din po ay mahalaga at nakakatulong sa ating digestion sa mga pagkain po na ating kinakain. Ang mga good microbes po na ito ay madalas na nagfa-flush out mula sa ating katawan palabas. At doon po tayo minsan nakakaranas ng mga sakit tulad ng dysentery o cholera na ito po ay nagpapahina o nagbibigay ng suffering sa ating digestive system. Kapag nangyari po ito, na malapit na tayong maubusan ng good bacteria o microbes, ay dito na po magtatrabaho ang ating appendix. Paano po kaya? Ang appendix po ay magre-release na po ngayon ng mga nastak o naimbak nitong good bacteria na nabanggit po anina. At nire-reboot o nire-restore po nito ang ating digestive system. Ayon po ito sa mga researchers. Napakagaling po pala ng trabaho ng ating appendix. Ayon naman po sa isang doktor na si Dr. Bill Parker na isang miyembro din po ng research team na nag-publish po ng usefulness ng appendix dahil daw po ang appendix ay nakalagay sa lower part ng large intestine na dito din dumadaan ang pagkain at microbes ay sumusuporta din sa theory na ang appendix po ay mayroong function na related po sa tinatawag na microbial flora ng ating digestive system na kailangan po maging balance ang ating intestinal flora. Ibang studies naman po ang nagmumungkahi na ang strukturang ito ay mayroong pong role sa ating pagdumi ngayon naman po ay ating aalamin kung ano po ang mga karamdamang maaaring mangyari sa ating appendix at mga sanhi po nito. Ang mga kadalasang karamdaman sa appendix ay ang appendicitis o pamamaga ng appendix at carcinoid tumors o mga bukol na tumutubo dito. Maraming mga eksperto ang nagsasabing mahalaga at may gamit ang appendix. Ngunit, marami ding doktor ang nagre-rekomenda na ipatanggal ang appendix para daw po maiwasan ang nakamamatay na mga sakit na ito. Ating po ngayong alamin kung ano po ba ang ibig sabihin ng mga sakit na ito. Una po ay ang appendicitis. Ang appendicitis po ay ang pamamaga ng appendix. Tignan po natin ng mas malalim. Ito po ay isang medical emergency na madalas pong nire-require ang agarang pag-oopera upang alisin ang appendix. Kung hindi po ito maaagapan agad, ay maari po itong pumutok sa loob at ikamatay po agad ng pasyente dahil sa maglalabas po ito ng poison o toxins na magdudulot po ng matinding damage at infection sa ating dugo at ikamatay ng isang tao. Ano po ba ang mga sanhi ng appendicitis? Sa Amerika po ay mayroong isang survey na sa bawat 20 na tao ay isa ang maaring magkaroon po ng appendicitis sa buong buhay po nila. Bagaman ito ay pwedeng makuha sa kahit anong edad, ang appendicitis daw po ay madalang sa mga bata na nagkakaedad ng dalawang taon pababa. Ito po ay madalas na kakaapekto sa mga tao na nagkakaedad ng 10 hanggang 30 years old. Ang appendicitis po ay nangyayari kapag nababarahan ang appendix, madalas po dahil sa dumi ng isang tao na hindi rin po mailabas o dahil naman po sa mga cancer kung ang isang tao po ay may cancer sa kolon at sa ibang bahagi ng ating katawan. Ang pagkabara din po ay maaaring dahil sa infection. Dahil kapag may inflammation o pamamaga, ibig sabihin po ang ating katawan ay may nilalaban ng bakterya o virus o infection. Kaya po ito namamaga dahil po sa infection. Ngunit paano po natin malalaman na mayroon na po tayong appendicitis? Ito po ang mga simptoma ng pagkakaroon ng appendicitis. Una, Kapag sumasakit po ang ating lower right na chan o malapit sa pusod, pababa ang sakit. Ito po ang kadalasang pangunahing sign. Pangalawa, kapag nawawalan po tayo ng ganang kumain. Pangatlo, pagkahilo at pagsusuka pagkasimula po ng pananakit ng chan. Pangapat, pamamaga ng chan o paglaki po nito. Panglima, pagkakaroon ng lagnat pang-anim, kabagsatyan at hindi po makatumi o makautot. Ito naman po ang mga less common symptoms. Una, bigla ang masakit na pananakit ng kahit saang parte ng ating tiyan. Pangalawa, masakit at mahirap na pag-ihi. Pangatlo, pagsusuka bago sumakit ang tiyan. Pangapat, pagkakaroon po ng matinding pamumulikat o cramps. Panglima, constipation o hindi pagdumi ng ilang araw o kaya naman po ay diarrhea na bloated o pagtatae at pagkakaroon palagi ng kabag sa dyan. Kung mayroon po tayo ng mga simptomang ito ay ipagbigay alam na po natin sa mga eksperto upang maagapan na po natin at maalaman kung ano po ang mga mainam nating gawing panglunas. Ngunit paano naman po masasabing meron po talaga tayong appendicitis? Paano po ito madadiagnose? Ang pagkakalam po ng pagkakaroon ng sakit na ito ay medyo nakakalito po ayon sa mga eksperto. Dahil ito po ay minsan hindi po malinaw o sigurado na ang mga sintoma ay dahil sa pagkakaroon ng karamdamang ito. Maaring ito pong mga sintomang ito ay kapareho ng ibang mga sakit tulad o ng gallbladder problems, UTI, Crohn's disease, gastritis, kidney stones, intestinal infection, at ovary problems. Ang mga sumusunod po na tests ang pwede pong makapagsabi kung tayo po ay mayroong appendicitis. Una, pagbaba examine po ng ating abdomen kung mayroon pong pamamaga sa loob. Pangalawa po ay ang urinalysis para po malaman kung tayo po ay may UTI. Pangatlo ay rectal exam sa pagdudumi naman po ito. Pangapat, blood tests. Ito po ay upang malaman kung ang ating katawan ay lumalaban dahil sa infection. Pwede po ang CBC o complete blood count para malaman po kung maraming white blood cells at iba pang immune response cells ang dumadami. Number 5, CT scans, at ang huli, ultrasounds. Mainam po na tayo po ay magpa-advise sa mga nakakaalam po nito bago po tayo magsagawa ng mga examinations na ito. At ito naman po ang mga magiging komplikasyon ng pagkakaroon ng appendicitis. Kapag ito po ay hindi naagapan at nalunasan agad, ang namamagang appendix po ay sasabog, maglalabas po ito ng bakterya at mga debris sa ating abdominal cavity, ang pinakasentro pong parte ng ating katawan na humahawak po sa ating liver, stomach, at mga bituka o intestines. Ito po ay magiging sanhi ng tinatawag na peritonitis, isang seryosong pamamaga o inflammation ng ating abdominal cavity lining. Ang abdominal cavity lining po ito ay tinatawag ding peritoneum. Ito po ay napakadelikado at nakakamatay kapag hindi po natin naagapan. Kung minsan naman po ay nagkakaroon ng mga nana sa labas po ng ating namamagang appendix. Dito naman po nagkakaroon na kung tawagin ay mga scar tissues na nagpreprevent po ng pagspread ng nana sa ibaba ng ating mga organs sa katabi po ng mga appendix. Ngunit pag dumami na po ang mga nana sa appendix ay mapupunit din po ito at sasabog na magiging sanhi pa rin po ng peritonitis. Kung iisipin po ay napakaliit lang ng organ na ito. Ngunit kapag nagkaroon po tayo ng violation sa ating health at ito po ay namaga, maaaring idulot po nito ay kamatayan at pagkasira din po ng ibang mga organs kahit gaano pa po kahealthy ang mga ito. Ito po'y maihahalin tulad sa kasalanan at pagsunod po ng kautosan ng Diyos na kung malabag po natin ang isa, kahit isang utos ay nalabag na po natin lahat. Na kung tayo po ay nag-asala, kahit maliit lamang po ay maaari po itong lumaki at makaapekto po sa ibang aspeto ng ating buhay. Ang kasalanan po ayon sa Romans 6 verse 23 ay kamatayan po ang kapalit nito. Ang maliit na kasalanan, kagaya po ng maliit na appendix na nagiging appendicitis, ay nakamamatay pa rin po. Kaya sikapin po natin na mamuhay na walang tungis, mahirap po ito gawin. Pero purihin po ang Panginoon sa grace na ibinigay niya para ito po ay ating magawa. Tayo po ay mayroon din pong grace sa ating health at sa ating pong topic tungkol sa appendix wag po tayong mag-alala dahil mayroon pong mga pamamaraan ang Panginoon para ang appendicitis po ay ating maiwasan at kung magkaroon man po tayo ay malulunasan. Marami po ang nagsasabing wala daw pong paraan para ma-prevent ang appendicitis. Ngunit ito po ay madalang na mangyari sa mga taong nasa plant-based ang diet at sa mga tao din pong madalas kumain ng gulay at prutas. Tignan po natin kung ano-ano ang mga ideal diet para sa mga may appendicitis. Sabi po ng mga doktor ay liquid diet daw po ang mainam sa mga may appendicitis. More on juices at smoothies para po ang mga taong ito ay makadumi ng maayos. Ang mga sumusunod naman po ang mainam na diet para po sa mga may appendicitis at para din po sa healthy liver. Number one, fresh fruits and vegetable juices. Number two, steamed vegetables. Mas healthy po ang ating mga gulay kapag ini-steam po natin ito sa halipons ng ibang pamamaraan ng pagluluto. Dahil mas nare-retain po ang nutrients kapag hindi po masyadong labog yung ating gulay. Number three, whole grains tulad po ng unpolished rice brown, black, red rice at mga mais lalo na po yung puting mais o yung purple corn. Number four, sprouted seeds gaya po ng toge, alfalfa at iba pa pong pinatubong mga buto. Number 5, mga pagkain po na rich in fiber, tulad po ng mga ito. Ang mga sumusunod naman po ang mga dapat iwasan ng mga taong may appendicitis. Number one, high fats, high sugar foods. Number two, aerated drinks. Ito po yung mga acidic na inumin gaya ng mga soft drinks. Number three, processed food. Number four, mga beans at iba pa pong gulay na nagpo-form ng gas o kabag dahil mahirap po itong tunawin. Lalo na po yung mga beans na matataas po ang protina at magbigat po sa chan number 5 mga baked goods kagaya po ng mga tinapay na gawa sa refined white flour number 6 spicy and fried food dahil ang ating pong kolon ay medyo sensitive po kapag meron na po tayong karamdaman dito sa mga maanghang at mga fried foods o mamantikang mga pagkain number 7 at huli po ang alcohol and caffeine Sino-sino naman po ang mga prone sa appendicitis? Kahit sino po ay pwedeng magkaroon po nito. Ngunit sa ibang mga tao po ay mataas ang posibilidad dahil po ito sa mga sumusunod. Number one, kung tayo po ay may family history ng appendicitis. Ngunit madalang lang po itong mangyari. Number two, sa mga tao po na nag-eedad ng 15 hanggang 30 years old. At number three, sa mga kalalakihan. Mas prone daw po ang mga lalaki sa appendicitis kaysa sa mga babae. Ngunit paano po ito may iwasan? Ito po ang ilan sa mga tips. Number one, magkaroon po tayo ng high fiber diet. Mas marami po ang mga hilaw o raw na gulay at prutas para tayo po ay makadumi ng normal at araw-araw. Number two, Uminom po tayo ng sapat na tubig araw-araw ayon po sa ating timbang at pangangailangan. Number three, pwede rin po tayong magdagdag ng plant-based probiotics para po ng good bacteria ang ating colon kung hindi na po makaproduce yung ating katawan ng sapat na good bacteria. Number four, ang huli po ay ang pag-e-exercise ng madalas. Mahalaga po ito para po sa ating pagdumi. Bilang pangwakas po, ay atin pong titignan ng ibang mga natural na pamamaraan at pagkaing makakatulong po sa mga taong may appendicitis. Una po ay ang fenugreek seeds. Ito po ay isang important seeds kung meron po tayong mahanap. Ito po ay mainam sa pag-iwas o pagtanggal ng mga mucus o pus o mga nana sa loob po ng ating appendix at nagpapatanggal din po ito ng matinding sakit sa tiyan. Kung mayroon po tayo nito, magpakulo po lamang po tayo ng 2 tablespoon ng fenugreek seeds sa 1 liter ng tubig for 30 minutes at inumin po natin ng dalawang beses sa isang araw. Kailangan po ay warm natin itong inumin at hindi po malamig. Kung wala naman po tayong mahanap na fenugreek seeds, ay minam na lamang po tayo ng warm sa labat sa umaga. Number 2 ay mint leaves. Naiibsan po ng mint leaves ang nararamdamang sakit at mga simptoma ng appendicitis kagaya ng pagsusuka at pagkahilo. Paano po ito gawin? Mag-prepare po tayo ng mint leaves, hugasan po mabuti at pakuluan sa tubig. Pwede po natin inamin kahit walang asukal o walang honey kung kaya po natin. Basta warm lamang po. Pwede pong pang relieve sa pain sa chan. Number 3 ay ang mung beans or tinatawag nilang green gram o berdeng munggo. Ito po ay tinatawag na age-old remedy na napakataas daw po ng nutrients na makukuha natin dito. Nagtataglay po ito ng anti-inflammatory compounds. Ngunit sa tamang pag din po at kung tayo po ay walang sakit sa kidney o kung hindi po tayo arthritic. Ano po ba ang tamang pag ng munggo? Ibabad po natin ito overnight o 8 hours at pakuluan po natin kinabukasan. Mas mainam din po kung gawin po natin itong toge o ipatubuin po natin ito at kainin ng hilaw kung tayo po yung mismong gumawa o gisahin po natin bilang ulam. Number 4 at huli po ay ang garlic o bawang. Ang bawang po ay mayroon din antibacterial at anti-inflammatory properties. Ang mga properties po na ito ang nagbibigay sa kanya ng mabisang lunas sa appendicitis. Paano po yun natin ito itetake? Ito po ay safe sa mga hindi po mababa ang BP o dugo. Kapag anemic naman po ay iwasan po muna natin kainin ito ng hilaw dahil nakakapagpababa po ito ng dugo kapag nasobrahan. Ito naman po ang paraan kung paano po siya i ng mga may appendicitis. Diktikin po kaunti ang bawang mga tatlong piraso at ibabad po natin ito sa tubig na warm. Pwede po itong inumin kasama ng honey. Kung hindi po kayang solo lang ng bawang, yung tubig niya lang po ang ating inumin, hindi po kasama yung bawang dahil nababad naman na po ito. Marami pa pong mga ibang lunas at gulay at prutas at sa katunayan po, maging maayos lang naman po tayo at maingat sa ating pagkain, sigurado pong makakaiwas po tayo sa sakit na ito. Dito na po nagtatapos ang ating study tungkol po sa ating appendix. Kung dati po ay napakababa o oh, hindi binibigyang pansin ng organ na ito, pero napakalaki po pala ng role nito sa ating immune system or immune response, lalo na po ngayong pandemic. At malaki din po ang impact kapag nagkaroon po tayo ng appendicitis.